Bakit? Naman meron ta? Mapisina. Titikong ko na akon kay. Sa bagay, kaysa maperde dita, paano ko latakan na yun? Urada nga ta. Ayos sa best friend. Talayin ka nga talaga. Soft drinks pa ko nang kumaa. Gusto na mo ito na. Baka makalataso na. Ingatin eh. Dapat danom natan, panulak, baka mais pa lang kayo. Sana, Bakit? Ano yung masay nung nakakulay pa eh. For Twitter tweet. July 1, inom. July 2, inom. July 3, inom. July 4, inom. July 5, inom. July 6, napanak nagsimba dito, pass. July 7, inom. July 8, inom. July 9, inom manay. July 10, inom. 11, berdyan na to, inom. July 12, maditirik na ka dating daw, sa nang kapasakit to. 13, medyo madipala dirik na. Pass manayin. 14, inom manayin. 15, inom man natin kay. 16, tinaramid ko tingal daw. Naginuma man na, maramid ko tik eh. 17, tuloy ang saya. Inom man eh. 18, inom na ta. 19, naginuma man natin aldawin, Sabado. 19, 20, nagpasa ka ating aldaw. Domingo eh. 21, naginuma man natin aldawin. 1, 2, 3, 4. Ti 21 days, upat nga daw, napalampas ko Maria Jose, panamanti aramidik tatag malimay. Kastoy mo ti tempo na ako'y kuyem. Panay pa ititudo na. Yogurt drink for live microorganisms for better digestion. Wow! Natatilasan na ito. Sequel. Nasilasan na. Naimas. Okay. Papananta mong best friend. Ba't walang gagpag ta? Best friend, nadal sa ti parang ni Baka. Supaya. Patalang sunay kwan, burbura na yun. Kanaan. Tarso. Sakto, aliso na na eh. Tama. Ang siram. Kasi tilasan na ito. Lagsin. Ibang lisabo. Best friend, nagtudaw. Baak! Pay, munik kayo tutudaw. Ataman, tiramidag. Apay, si kayo mga duwa, agtudtudo lang aro din. Kung managna kayo pay lang, damdaman naggurigor kayo pay. Apay, marami yung pinagbagyon niya. Ato yung best friend ko Tutudo lang ako din. Pasyar pa lang pasyar. Ay, yapo. Kung nagsakit kayo umututang kayo tumanti paggatang agas yung. Ako marami di balay, nagpuring. Hindi mas lalalo nga naborboring ito. May sak, sarili lang tikat katungtungay. Apa ni Mitreng? Di ba ito yung nagtamtambay? Mati kami macam-cambahan dyan kanyada. Ide, ngimtat ta, madain, tadang amin ti trabaho nan. Ay! Iso magayang haan ko launay makitkitan. Bakit? Naman meron ta? Mapisina. Titikong ko na akon kay.
Sa bagay, kaysa maperde dita, paano ko latakan na yun? Urada nga ta. Sana all. Ayos sa best friend. Talayin ka nga talaga. Soft drinks pa ko nang kumaa. Gusto na mo ito na. Baka makalatas una. Natin eh. At naman. Dapat danom natan, panulak, baka mais pa lang kayo. Sige, pagkandaan. Tama nga. Sige, tam. Baka sakit tiyan yun, tanong kanin nyo ata. Hindi kayo sanay. Hindi ka kanimo. Una yun, cookies and cream pa yatin na alam Ang gamit Tanay, kasi kaparparehas may salaang. Yan, pala pala sinukatan. Nalangit na giting kaduwang kas lakaw laubing. Bak, tanay, masay numong nakakulay pa eh. Ay, atoy. Saan nga mabalin para kanyayo atoy, para kanya latoy. Unang best friend. Nagpili ka nito magamin. Dala ko dalong tanin. Dinamag ko lang mag, sanay mas gamay. Kinaimas talaga adim say, lalalo no dawat. Padaw dala kanya katoy. Sana all. Sugam na gima. Daw mo lang ato. Ketyo nga umimas pa yata. Kanyo ti palaman na. Tinay. Nagsamit lang ako dun. Palamanan pa eh. Kahit mong sa lakit, nagka-diabetic kami. Han kayo nga ka-diabetic ito, basta uminom ka ti adu nga danaw. Haanin. Baka maperde pa yung lasa natin kang kanin may. Natindi kayo mo lang aduway Ore ka sa ti lang ayo, nachusi kayo malagayam ti makan. Anmet Nagpili kami pa eh. Pinamerenda na kami lang ako din. Basta pagyamanan nyo ti adda. Han nga kaslagi gid addo mga mapan makibirday. Makipangan lang aro din. Kantsawan dapat di pansit nga basit kano ti sagpaw na. Pati sopas nga natamnay, kurang gatas na, bagadakas jay, makipangpanganda lang. Anmet Kapag sa dimse eh. Pati mo nauyaw ano makipangpanganak. Baka uray di da kayo payawawisin kay mapang kayo lata siguro Tapos kay dapat may baga-bagayaw. Ay, hindi pala ang fix jay, sunatin na hilig. Agita nga style yung manin Hanyo nga pagtutungtungan na di tao, no awan. No na di pagtutungtungan tayo, di si tayo lang. Kasjay. Umuyo, madi nga minitikas jay, di pagtutungtungan nyo ti biyag ti sa bali nga tao. At talang biyag yung kaditi pag-ibibiyangan nyo, tano awan ti kariri yung. Iya. Ibas pa rin ko gamin. Medyo na lumalaki na chismoso. Kapay pasam kanya kataaramid mo nga eh. Ang kayo nga pin na to doon, ta bagbagang kayo lang, ta nyo nga tultula din agad Amumimot tinasayat kan made. Saka lakay kamin. Kasta agtino kayo, ta lakay kayo. Asi di kayo marunong tilubo ngayon, so garamit kayo tinasyate. Unay mo ta marunong to. Ikas dito malapapanan nam amin. At least, bago ka pumusay, nakaramit ka tinasyaat. Kapis ikaw, tinarano na siya atay. Yun lang, Timse. Yun ko lang amin Kurang nga lang amin ti kwarta so mada makatulong. Nagkukaltakan to siguro kung madi pa latatta. Ganto latat daw na ajay. Ngam ni Dimse. Saan? Alanganin ngagkakwarta ata. Apa yung tiwalang ka ng best friend? Talagang awan tiwalak kanyam, nagsadot ka. Tapos nag-uyaw ka pa eh. Puri si kamay, makasaw ka mo, nauuyaw ka pa. Nay, tanawan rire. Duwa kayo ti sa dutain. So, rumor kami, tagsabot kami kwartan, urong tutudugtan. Abay, sagot kaya agay. Ay, kasi sige, ate baga kanyam. Kasi ngagtudto daw, gubra ka, mararbisang ka. Kasano na naggurigor ka, bako orang pa disil daw. Ewan best friend. Gusto dyan bagana. Marigrigata ngayon sa tapos to yun. Kaya ilangan ka tipungan. Hanin, kababain mo. Namerenda na kami lang ako din, ikan na kami pa ipungan. Aro, dapat lamit ka no mati baindamay. Di mamuadi ko nada nga kaya, malpas amangan, alain tipungan, alagaan tikinan. Sige ka na ako. Yalan na kami kakot punganan ha. Madiming ang napos kulata rupa yung aduwa ya. Tumakder kayo man ta, mga palaradot kayo nga kitkitan.
Bakuraan nyo pa, ino natiluto nga pangal daw ko. Bak, yung lutong na pangal daw mo. Hindi sa ka sardinas, di iba nga makipangan kayo pay. Ay, maday, maligsisita ti sardinas. Mo di agsid-sid dati sardinas. Kat nulay din nakita ka, mututang ka sardinas yung tindaan. Mali sardinas aja, kumbe. Po na ni Dimsen, pa beef corn katatan ah. Siyempre, dapat din na mas ang bulaluan eh. Sa bagay. Maya malaan yung bagam. Nalain ka malagaya maya. Nawan tinayganan ko ti may sakil na baka, prumbek, ti bagsak ko. Siyak best friend. Amam ti pamigat ko. Bacon. Baka si Kadimse, di mi baga nga tipamigat mo, spam kas kada maling. Sana all. Maligsisita dyan, kama ginakapat na ti buksit ko. Umuyaw, agita pagtutungtungan tayo nga bacon, spam kasi kada maling. Lakaya kung ngimang ko pa naramanan na kita. Posible ah. Si Kapay. Kiwin mo it. Tuyukin itlog, mabalimpay. Nagadutin makan ko, no kasi tikang kanay. Bak, ako rin naglumpit ti pangal daw tayo nanay. Aldawin ni. Niya ti mayat nga masidatata. Tutudo na eh. Ketcho, balatong. Best friend. Okay sa badagat nga duwa, nakangigdala ti balatong, ure dala na buhayan. Ay, ti paborito mo eh, pag makauma. Tapos partneran tayo ti pirito nga tayo. Pogi, masay. Na, siya mga lutaon. Siyak nakagiprito dyan ko tayo. Biliba magkanya nga duwa ya. Alisto kayo malang yan, no, makantitungtungan. Siyempre ah. Laman siya na dyan. Di ba best friend? Muna, O sige, ngimiji kayo nga gluto ah. Awang gasul ko. Di pa kayo mo. Tutudo na eh. Di pa kit dinakasasaw. Manarti kayo pa lang. Kahit yung timangan, nuhaan. Siyempre, tanong mga tipida mit ah. wag, di talaga kayo glutong. Madiyon sa mo kayat. Gawid kayo lahat ng araw din. Magkawin din na kamain, daw. Kinakaumay kayo ito yung agtugtudaw. Di makawid kayo malang agtugtudaw. Sige. Magluto kami lata dyan yung pikayon. Kahit yung tumalagayam, kinagado pa ila sa usawin nyo. Kami nakagluto garo din. Nasa pati ko ah. Pitnangan. Tan. Ano? Sige, kita nyo, no, dati Ricardo dyan. Bagayo no kanyak, no, awan. Sige nga Rod. Tan best friend. Ayos ah, nakalakti gluto. Ano, kaya naman na lumutaw kita. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.